Oh, nakahuli rin si Kayo Jay, oh. Dapat pala kasi, ano, iiwan mo lang dyan. Ayun, Noy. Siliksik na. Huli na naman kay Manoy. Mariusit. Eh, grabe, Noy. Ano ba yan? Oh, grabe. Si Philip Robles, mga rin. Ah, effective talaga yung malaking pamain. Malaking pain. Grabe, ay. Saan mo? Yun, huli. Huli. Dalawa, no. Oh. Ano yun? Namamayabas na ako kasi. Oh. Kasi yun. Mga hooks yan, mga pangkarpa. Sinker. Yan, may floater, may hook. Oh, yan, ang dami mga toy. Yan oh, mga pangtuman. Yan ang maganda yan, ultralight, medium light. Yan, tapos ang ginaganda dito mga toy, tuturuan kayo ng Boss Win kung paano yung mga sit-upan. Mga toy, nakakuha na si Philip Robles mga toy oh. Dakula, Noy! Ayan. Ayan o, Philip Robles in the air. Ay, ano yan? Saan galing to? Grabe si Manoy. Maurog talaga si Manoy mga katoy, grabe. Tapos nandun sila ano. Boss Doloy, saan ka? Okay, napapaikutan namin to mga katoy, itong ano, yung spot ni Boss Francis. Shout out sa usok mo na angler. Ang ganda ng spot ni Pilipo na naman talaga si. Diyan yung inangat mo yung isa kanina, no? Ay dapat ganda. Mag-ano, sit up ka na, yabante mo ang bangka mo dito. Hindi mo nilalagyan ng ano, padawi? Wala padawi yan. Oh, grabe naman yun, Noy. Para panganga na yan, Noy. Duwag nang masiton panlagay mo. Kaya pala malalaki yung dumadawi. Ayan mga tayo, good morning, good morning. Good, ano na, maaga pa no? Magandang tanghali. Magandang tanghali pala daw. Magandang tanghali sa lahat ng mga followers at viewers ni, ni Katsoy. Nandito tayo. Facing adventure naman tayo. Nangangatog na yung tuhod ko. Pag medyo dumawi dito yung malalaki, sigurado. JJ! Hindi ka sumamay sa akin eh. JJ mga tayo. Sige. Tapos sige, kasi Philip Robles mga tayo. Pa-support naman mga tayo sa kanyang YouTube channel. Si Riding Thunders, hindi natin kasama, no? Wala, hindi nakasama eh. Grabe itong huli niya na eh. Anong oras kumagat? Simula alas 9 yata. Alas 9. Yan, shoutout nga pala sa ano. Umaga pa. Sa Bruce Anglers. Kapi Fishing Group. Ayun si Anglers yun. Tara mga guys, tara tayo. Ayan mga tayo, mag-harness tayo, no? Yan, ang pain natin ay kangkong, mga tayo, no? Tapos yung lalim natin, ano lang, 3/4. Yung dangkal. Yan, 3 dangkal. Yan tayo mga. Kaso ayaw itayo, Noy. Tatayo yan, natagal lang siyang maka-recover. Hindi yata nakakain pa yun. Hindi pa nakakain, gutom ba to? Umuuga, kailangan ba dito? Talang malaki naman ang ano, malaki naman yung tingga. Nako, di tayo pwede magsalita, may dito pwede tumawa, oh. Pag tumawa, nag-uuga tong ano ko. Nako, bawal mag-ingay dito. Gatin mo. Taw-taw gagamitin. Huli? Wala. Nadali ang pain. Bakit ayaw kasi itayo? Ang laki na nga yan. Anong nangyari dyan sa inyo? Yan, Ang laki na nga ng ano ko na yan eh. laki na ng tingga eh. Ayan, mga toy. Tinayo na. Pagka mayroon kumakagat, biglang tumatayo. Plak. Pakitaan mo si kasi Philip Robles. Yan. Sige, isa pa. Diyan lang yan, sige. Talo na ba gano'n? Ayan na. Sige, itakbo. Ay, hindi Yan, isa pa. kakayanin palang itayo agad ang ano, yung tower mo. Yan. Isa pa. Unahan pa. Yan, kinumanoy. Siniksik na, Noy. Ura na. Oh, huli ka. Ay, ganda, no? Ay, grabe, ang laki. Ay, santian. Dakulo. Ay! Matulis talaga si Manoy. Ano kasi, Jay? Bayabasin mo kami dyan, Jay.
Kahit walang padawi, no? Kumakagat. Ayun, Manoy. Siliksik na. Huli na naman kay Manoy. Puta na, wag kang makakawala. Sus Mariusip. Ay, grabe, Noy. Ano ba yan? Oh, grabe si Manoy. Ay, naibaban. Tama, Manoy. Namat. Namatahan. Ah, kinakagat din ako, Noy. Ayan na, ayan na. Ay, nahuli mo pa rin. Ayungin. Ah, kumakagat yung ayungin. Ah, grabe man kumain. Kumain yung ayungin, no? Ah, grabe ah. Pang ayungin. Pati ayungin. Pati ayungin, huli. Dami palang ayungin dyan sa butas na yun, oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Yan. Yan mga toy, pa-experience naman. Galing, huli naman. Grabe to. Oh, huli pa rin. Pwede na yan. Oo. Hindi na itong sapaw-sapaw. Oo, pwede yan. Grabe. Kahit anong iagis mo, yung di motor, taw-taw, huli. Kain na muna kayo, wag mo na muna isagi yan dyan. Bayang muna. Wag na muna ipukul yan para ako muna makaharvest. Tatapong to eh. Wow, nakahuli rin si Kayo Jay, oh. Dapat pala kasi, iiwan mo lang dyan. Ano, ano, nakadali rin, no, oh, grabe no, dakula. No, sabi ko sa'yo, tanggalin mo. Uy, salamat sa Diyos. Allah, ang ganda mga katoy. Kachoy Jay, nakahuli rin ako, Kachoy Jay. Thank you. Hindi tayo magkakatsin, Dok. Ano to? Ay, yan ang anting-anting pala ni Manoy. Patingin nga. Na, alien. Oo nga. Ay, baka galing to sa Kalabakan. Alien. Ate, ito pala anting-anting ni Manoy, oh. Nalaglag. Alien. Oh, hoy, di na masiro. Bigyan natin sila ng cook mga toy para bigyan ako ng huli. Oh, di ba? May pakok tayo ng Manoy. Para sigurado obligado sa bigyan nila ako. Ginagawa? Ay, salamat sa Diyos. Alam ko na, no? No, alam ko na. Ay, ang hirap ng natin si JJ, ang hirap ng natin dito, JJ. Pagkakataon natin ito mga toy, no? Babayabasin natin tong ispat ni Manoy Vic. Ala nga namang pupukol pa sila Manoy na, ay, si Manoy na nagkakain. Ala, si JJ talaga, oh. Huli din naman mga katoy, oh. Ate, putulan natin itong mag-isa lang tayong pamiwas na yung hook. Para isipin nila si Manoy yung nagpupukol. Manoy, palitan ko Manoy. Isa na lang akong hook para isipin ng tilapia ikaw yan. Patingin mo yung hook ko. Tama lang hook ko. Oh, size 11 yan. Sakto lang. Oo nga. Dami ng huli mga tayo ni Idol, oh. Pain kangkong din, boss? Pain kangkong din? Ah, okay na yan. Ilan mga tayo. Binibitawan, no. Pangsahog. Kuha na lang ng kangkong, oh. Daming kangkong. Nawala. Di tinuloy. Pilipo. Mga katoy, oh. Kakain lang. Plastic talaga. Grabe talaga to si Pilipo. Kahit anong gawin natin sa bayabas mga katoy, nagiging santol pa rin. Paano pili problems mga katoy. Isang ano na yan, ulaman. Isang abaniko eh. Grabe. Shoot talaga ng veterans mo. Shoot ka agad dun sa ano nyo mga katoy. Kaya niya pa kayang ilubog ng ano yan? Sinker ng ano mo? Ayaw na ilubog. Tinamad na tuloy. Pinakagat ka agad yung kay Philip, oh. Yan, oh. Nagsisiso siya, oh.
Yan naman, oh, huli pa rin kahit maliit oh. Ah, grabe, huli pa rin ng size 11 oy. Ay, grabe talagang tibay mo na. Sa Tarlac yun, ganda ng size na yan. Kahit, oh, kahit sa amin, sa Bicol huli na yan, wala na yung ano. Tinataan na yan. Ang hirap-hirap nun ay. Sa Bicol na mamingwit. Pero ano, masarap. Oo. Philip Robles mga tayo. Effective talaga yung malaking pamain, malaking pain. Grabe ay. Hindi natin pwede mabayabas si Philip Robles mga tayo. Andun sa dulo. Maliit yung spot ni Philip. Ayan, no, silang kalano. Ayun, nakawala kang buwisit. Sus Mariusi. Ano? Yun, huli. Huli. Dalawa no. Oh. Ano yun? Namabayabas na ako katoy. Oh. Mga katoy oh. Grabe, andyan pa yun sa kanya yung ano oh. Oh. Pain lang mga lumot. Kangkong. Ayun ano? Dinudulag na. Uro na. Bug. Sus Marsip. Dalawa. Agoy, ang sarap nito mga katoy. Ay, salamat talaga sa nagpairam ng bangka. Dalawa. Naghahalikan, palibasa at magkapatid. Kachoy. Pitong. Shout out, saan ka na? Riding. Kachoy Nel. Grabe to, harvest na kami dito. Sila lang pala. Nakukuha rin talaga na sa tsaga-tsaganin, Noy. Dito sa banda rito kinagat to. Tsug, bayabas si Kachoy oh. Magluto yan si Boss Pitong, sinigang na santol. Layo ng pwesto namin nun. Saan ba kayo banda ron? Ayun, bumbo na yan. Doon pa sa pwede pa rin doon mamiwas. Hanggat abot itong ano. Kaya mo mga nagwan eh. Swerte naman yung mga. Uy, saan? Huli na naman si Kachoy Philip. Oo, Kachoy Philip. Grabe talaga si Kachoy Philip. Lalapay. Ang lapad no? Ang tataba. Ang sarap niyan lagyan ng ano, kalamansian no? Kahit kamatis lang to eh. Kamatis lang, fresh na fresh. Kasama yung ulo, sip-sip. Ang dami na yan. Ang matira dyan tinik. Tinik na lang talaga. Pakain pa kimiyaw yung ano, ulo. Ang tinik. Halos magtatampo ka mo siniyaw. Doon lang matira. Ate, lipat tayo no. Andun sila Manay Vic tsaka si Philip Robles no. Dito tayo mga sa may butas na yan. Pinanggalingan ng mga kaibigan natin kanina. Umuwi na ata sila. Yun mga tayo, huli tayo. Yun ang laki to. Kala di makawala. Noy! Plapla Noy! Plapla. Naku. Sinabit. Ayun oh. Oh! Iyon! Ang hirap. Uy! Uy! Yung mga tayo. Ang lambot ng taw-taw ko wala. Grabe, ang sarap naman ito mo. Taw ba oh? Ay, thank you Lord. Nakawala yung isa ko mga tayo. Sayang. Oh, di ba mga tayo? Oh. Arko. Ang hirap mag-video dito tayo. Pasensyahan nyo na mga tayo kung ano yung kahinat na natin dito ng video no? Ayun, try natin ulit. Dito lang siya mga tayo. Shoot mo, yun. Pag na shoot mga tayo, malaking chance.
Ayun, nakawala yung isa ko, malaki na yun. Ako, nagkakaroon na ng hangin mga toy. Ulan na ata mga toy. Ako, papunta dito. Mukhang papunta rito yung unos ah. Yari tayo ito. Diyos ko. Eh mati, yan na naman. Okay, kagatin muna para maka tayo, natatlo pa lang tayo. Dalawang nakawala. Yan, mega love shot nga pala kay Kuya Francis, no? Teka, tsaka kay Kuya Lito Arriaga. Dito lang yan mga to, taga-sukat. Kuya Rinan Romero. Yan, mega love shout out po. Kagatin mo na boy. Hanggat di pa tayo inuunos. Kuya Delvin, bago na namang spot to Kuya Delvin. Pero kaso ulan na kuya oh. Huli mga tuloy, huli. Ay. Kumagat mga katoy. Kanduli. Kanduli, magamanoy. Kumagat sa ano mga ate, kumagat sa lumot, ay kumagat sa atay, kumagat sa ano, kangkong. Kumagat sa ano mga ate, bulati. Bulati, tinisting ko kasi bulati. Pampayat pati. Pakawala natin. Pampayat eh, para lumaki pa mga ate. Wala ko, ayos na eh. Wala nang bangka dyan ka tayo. Wala nang bangka. Ikaw naman dito. Ha? Ikaw naman. Diyan ako, natry ko dyan sa likod mo. Tara mga kasi. Okay. Sige, pere, pintayin ko kayo dun ha. Kaya kumakagat na naman oh. Oh, tara, tara si Manoy oh. Hintayin ko kayo dun sa kabila, Anoy. Diyan. Pa-ispatin natin si ano dito para ma-experience nyo kayo dito. Ayan mga tayo, paano natin dito para maka-spot din si ang isa nating kasi dito sa ano. Ha? Hindi. Medyo mano to. Medyo mabigat yung ano. May katig na ano yun, may pang ganyan. Katig ata tawag yan. Try yan, punta natin siya para doon tayo sa kabilang spot. Hintayan si Manny. Hello bebe. Ito ikaw naman. Yan, shout out kita. Ay, grabe. Tatlo. Kangkong. Ah, ganyan. Dito ko. Ikaw naman dyan kasi. Dito ko titira mga tayo, dyan. Yan. Tapos dito pag wala diyan sa gilid. Yan ang spot dito mga tayo. Ah, si kasi naman diyan ah. Wala si boss ano, Francis ah. Yung mga tayo ayaw kumagat mga tayo. Dito ko nag-spot oh. Yan oh. Ini-spotan ko 'tong nakaraan mga tayo, dalawa na huli ko dito. So ano. Nakawala nga lang. Yan mga tayo, ang ganda rito oh, yun. Then mga tayo in-explain ko dati yan doon. Tapos sila Philip Roble, yung mga taga ano to, mga taga Isla Lakeshore. Si Dama no? Sa dulo si Dama. Mga taga Isla Lakeshore yan mga tayo. Kasi Dama, saan ka na kasi Dama? Manay Big ando pa sa dulo mga tayo, saka si Philip Roble. Tapos sa mga taga Sukmon, sila Manay Lolo yan sa dulo. Tapos ako dito. So siguro tama na lang muna yun mga tayo no. Putulin mo natin yung video natin yun. Yung spot natin kangkungan ni ano to, ni kasi Francis. Ito. Tapos dun sa kabila. Yun, thank you sa nagpairam sa bangka natin. Yun, maraming salamat sa inyo mga tayo no. Dalawa yung nakatatlo lang tayo. Punta kasi ko mga tayo kay ano, kay Boss Wayne. Bibili ko ng ano doon, ng BSF. Kumpain ko sa bukas na may Guadalupe. Ayun muli mga tayo, maraming salamat sa inyo mga tayo. Tagig fishing spot tayo. Ayan, nandun ba sila oh.
Manoy Big. Thank you kasi Francis. Thank you mga toy. May pang ano na ako. Pang sabaw. Ayan mga toy, huli natin nga pala. Ayan. Tapos sila ano, Kachoy Jane, ganda rin ng mga huli nila. Ayan, tatlo lang tayo. Takpan natin yung pangalan ng ano. Ang gaganda ng size yan mga toy. Uy, sarap niyan. Sasabawan ko. Hingi ako ng konting ano, konting kangkong. Ayan mga toy, yung huli ni Boss Vic tsaka ni Boss Philip. Ito pa mga toy, plastic pa oh. Oh. Ayan. Tapos ito yung akin, 3 piraso. Tapos hingi ako ng 3 piraso kasi kima na ibig. Tapos ito yung sadya ko dito. Ayan oh. Bumili ako kay Boss Win ng ano, BSF. Dito sa may Resurrection Street, sa may Napindan. Yan ang ano niya oh. Yung tackle shop niya, yung Win Frog and Fish tackle shop. Boss Win, shout out. Ay, busy tayo eh. Nagano tayo eh. Yan, salamat sa ano, pa-discount oh. Exportahan nyo sige, number ba yan? Nagkalat yan, ayun ang pag-bait, kaya lang nagkalat yan dito sa Metro Manila. Ang ganda ng tackle shop nyo nga ito, papasokin ang konti rito. Ayan oh, di ba mga kasi? Yan, ang ganda. Medyo gulo yung ano natin ha. Oh, yun oh, ganda ng tackle shop ni Boss Win. Andito lahat. Frog lure, floater. Sige lang Boss Win. Ay, mga hooks, mga ano. Mga hooks yan, mga pangkarpa, Pangkarpa, pang- sinker, yan, may floater, may hook. Oh, yan, ang dami mga toy. Yan oh, mga pangtuman. Yan ang maganda yan, mga ultralight, medium light. Yan, tapos ang ginaganda dito mga toy, tuturuan kayo ni Boss Win kung paano yung mga sit-upan. Ng kung anong mga babagay sa inyo, yung beginner or mga pang-master natin dyan. So yun, mga pang ano, panalok, babaran pa wala. Oh. Ito yung pang ano, pang Karpa. pang tulay. Ay, okay, katulad ng kay ano, Pang tulay. Bro, ito. Boss ano. Salamat Yan, ha. ang daming ano yung kliyente rito. Thank you. Shout out idol. Ano? Shout out. Roche Fishing. Yan ang shout out. Ayan. Mayroon tayo dito ano, yung customer si Boss Win. Ayan, nakaano tayo. Bigyan natin ng sticker para ano. Ayan, thank you mga tayo. Yun lang mga tayo. Resurrection Street, Napindan. Boss Vic, Boss Philip. Okay, kasi Richard, thank you. Okay, shout out sa inyo. Thank you.